live tayo ngayon sa YouTube. Hulaan ninyo kung saang resort dito. Hi! Live tayo ngayon dito sa isang resort. Resort, yeah. Hulaan ninyo kung saan itong live stream na to. Live stream. Brought to you by Ilocano Master TV. Mamaya may bubble dito na lalabas, mga bubbles. Napakagandang resort. So mamaya sasabihin ko kung saan ito. Sa ngayon, hulaan ninyo, mag-chat lang kayo sa comment section kung saan ito banda. Napuntahan na kaya ninyo ito dito sa resort na to? Ayan, may isang nanonood. Salamat. Live stream brought to you by Ilocano Master TV.